Walang mahanap na table. Walang mahanap na table. Then, naghahanap kami ni Sir Ryan ngayon ng table. Always do it on my own, Na so I gotta available, get pero through it. talagang The only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I Sir act. Jonary. Head up, that's a fact. Never Shout out Sir looking Joel. back. I'ma keep myself in check. Keep my heart up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. And I have so many dreams. When you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. What's up? Good evening mga piyak boys. So, naglalakad kami ngayon. Papunta kami ng Sugbo Mercado. Ayan, kasama ko si Ma'am Ivy, si Sir Jonary, and si Sir Ryan. So ayan, babalik ka part 2 ng nightlife dito sa IT Park since nag-visit sila dito sa amin sa Cebu. Ayan, binisita kami ng aming kaibigang mga mas Bateños. So ayan, mga so challenge so bawal mag-Cebuano ngayon. So ayan, since may mga kasama tayo mas Bateño, mag-pure mas Bateño tayo ngayon, mamaya pala. So tatry natin kung nahawa na ba tayo sa 4 months na pagstay natin dito sa Cebu, or kaya pa natin mag-mas Bateño ng pure. So subukan natin mamaya. Pero ngayon, papunta muna kami ng Sugbo, so mamaya na lang. Bago tayo mag pure mas Bateño, shoutout muna sa RDU family. Yan, kila Miss Catherine Montanes, Sir Maiko Amakin, if I'm not mistaken. Amakin apelyido na ni Sir, kasi hindi ko masyado na ano yung apelyido niya. Sadyang yung pangalan lang. JP Morgan Chase na tayo, so malapit na tayo sa Ayala. Jabili chicken fillet. Di rin na punta mangitag makplot. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Manlaag ta diri Cebu. Laag food trip ang ating vlog dito sa Cebu. Hubring laagan. Hubring laagan. Hindi kami kanina, pre. Didi ka mo nagkade? Oo, hindi kami. Nagano nga mo? Naglusot, kung din lang kami naglusot. Suroy lang, suroy. Oo, agi kami dito. Masakay. Paloko, wala man dito banda. Wala dito banda. Nagkari kami dito. Oh, didi sa terminal. Wala sa terminal lo. Nakap kaya naman ito sa may Honda. Ato ba ito dito paluyo? Ito dito Sugbo Mercado. Ang bibilis ng tatlong to. Papunta na yan dito sa ano. Umikot lang kami. Ito yung terminal. Terminal. Then sa likod. Dami ng tao ngayon, so wala nang lockdown. Shoutout sa mga nakarating na dito. Kain is life here. Sugbo Mercado. Let's go. Ito na. Pasok na kami ng Sugbo. Temperature. I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at time I wish I know.
I can fly high and I can go long. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe a time of what you know. I can fly high and I can go long. Today I got a million, tomorrow I don't know. Concert, Bangon Cebu. Natumba di ay? So, may ikot na namin yung Sugbo. Wala pa rin kami nakikita kainin. So, dami-dami ng pagkain. A few moments later. Hear me make you cautious, love me make you low. Pagkakain din yan. Ayan. May pinipili na siya. Sir Ryan, ano masasabi mo? Ako masasabi ko lang is mas marami pa kaming nilakad dahil sa aming kakainin. So kakahanap ng mga kain. So finally, dito kami sa Balamban Limpo. Kain na lang. Limpo muna kami ngayon, Limpo. Madali lang. Sir Jonary. Shoutout Sir Joel. Additional 3 Wala na dito. rice. Shoutout kay Sir Joel, Sir Darwin. Darwin? Si Darwin. Oh. Hindi kalimutan si Sir Darwin. Kami na. Shoutout mo si... Seryoso siya. Shoutout kay Ma'am Yola, kay Ma'am Florian, kay Ma'am Joy. Yan, mawala dito. So Sir John na rin, nandito na sa amin. Kasama na namin ngayon. Hindi na ito makakauwi. Makakauwi sa Bagyo. Bagyo. Ang buwan man na maguran. Ayan. Sa balita kanina, Bagyo daw. Hindi naman uulan siguro. Pwede na yun. Mga boys, wala kaming table ngayon dito sa Sugbo Mercado sa sobrang dami ng tao. So, ano kaya to? Maghahanap muna kami ng table. Wait lang. Walang mahanap na table. Walang mahanap na table. So, naghahanap kami ni Sir Ryan ngayon ng table na available pero talagang Nakahanap na ng pagkain, wala naman table. talagang wala. Ayan, hirap. Sobrang daming tao. So, wala na tayong mahanap na table. Wala, halos di mo pakante. Pero sabing hindi mahulugan ng karayom. Sobrang dami. Cheers! Tapos na po kayo? Kakain pa lang eh. Tara, balik tayo din. Wala talagang table! Asa na ba yun? So yun, tatanungin muna natin si Sir kasi may hawak siyang kanin. Ayan. Ano yung nangyari, Sir? Ba't may hawak ang kanin dyan? Ano masasabi mo na wala tayong table? Sa'yo lang yan, ha? Wala kami table. Walang table. So, ayan. Grabe guys, ang daming tao talaga, super. Wala kaming mahanap na table. Wala talaga. Ayun guys, alam niyo na, pag pupunta kayo dito, magdala na kayo ng sarili nyong table. Tapos, yun. Kasi walang table. Saruhan ka nala ikaw kay para matapos ka na da. Para makaingkod na kami. Mara gayon. 1 hour later. So ayun, nakiupo na nga si Ma'am. Manager! Nakikisaw-saw. Walang... Kayo pupunta dito, maglaki sa sarili yung table, then dalawa lang yung sarili yung upuan. Dala Okay upuan lang at sa inyo tumayo-tumayo. Okay. Pauning ingon Ron. Mauna ni Ron. So sir, ano masasabi mo sa experience mo dito sa Sugbo? Di na ka? Cebuano ha, in Cebuano. Ayoko na. Ayoko. So ayan. Nag-uol in town. Ayoko na talaga. Nag-uol siya kay wala may table among pagkaon, nagtugnaw na ron. Bugnaw na among pagkaon kay wala man may table. So ayan. Iuli tapay na niyan.
Ulit na lang sa park kita makaon. A few moments later. Finally mga kuya, hanap na kami ng table. Kaso ang problema naman namin ngayon is yung maglilinis muna nung ano. Walang maglilinis muna. Walang janitor men. Nice janitor. Janitor naman yun noon pro di ay. Like group video guys. Kadali lang video gali na ano ka. Dahil mga kuys, ang ganda-ganda lang ng posing tapos biglang video. So wait lang. Finally! So ayun, kainan na. Tara mga kuys, ilalagay lang natin tong camera. Papakita ko muna sa inyo kung ano tong aming imumukbang ngayon. Ayan, no? Mukbang na may luwan. Ayaw umalat. Kamu ha? Ayaw kaong Hindi ko lang makitag, hindi ko makita ko. Hindi ko pakitag. Ay late pa man ini. Pero nabati mong gyapon ako. Yung late ini. Kabright. Kuna kaya di sa akong tanong. Di mo tanga music. Kuha nyo ini lumpia. O tangkapin ko naman. Tama naman lang. O extra na lang. Tangkap sa bukaw ba? Sometimes I believe a time when I should know I can fly high and I can go low. Today I got a million tomorrow. I don't know. Ba't nang suka magaling? Don't know cream. Cream. Naka-record, naka-record. Time for sadness. Special when I come. It'll make you cautious. Love will make you glow. Make me feel the warmth. Make me feel the cold. It's raining on the storm. Pero mas matindi muna tayo para okay naman masaya. Lalo na naman yung gagawin natin. Kaya pa natin mag-view sa venue. Mahal ka na, sir. Kaya ka pa natin. Ikaw may duyong. Anywhere I flow. Sometimes I believe a time when we should know. Kabila na. I can fly high and I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Doon na naman ako, ginutom ako. Make me feel the cold. It's raining out the story. It's raining down the walls. Okay, nakabakal man gali ako po. Nalimot na ako. Rise and we fall. Point time kaya napakalami ako. Lights only have it all. Mayo kita ba ito? May basa na pinaka. Alam, may plastic ka. What? Pwede uli? So, ayan, shoutout pala kay Rani, hindi nakasama. Ayan, patagalog tayo bigla, no? Makakada ko nga blato mo dyan. Nandito kami sa Sugbo. Padayan na. Sunod, sama tayo Ran. Tapos sa seaside. Journey. Makato kami sa Mandawi sa Part ano? Ano yun? Yung part 2? Part 2 sa The Shadow of Love. Magbarali ka mo. nabuhay ko dyan. Babay ako. Babay mo nga. Super busog. Nagdaghan mo isa ng larget na ibigay ng personal. Oh, taob. Bus na, wala nang bilin. Ayan, reserve natin yung storage para sa milk tea. A few moments later. So what's up? Welcome back again. Naglalakad pa rin kami kasi sarado yung ano. Sarado yung A Little Tea, sarado yung Imperial. Yung Macau Imperial, sarado. So ito, try namin dito sa Bubble Z.
So ayan, Bubble Z. Wait lang mga guys. Bubble Z. Bubble Z. So, 80% lang tayo mga guys para hindi tayo masyadong So sa labas tayo kasi maraming tao. labas. Bubble Z. Bumblebee. Kaganda. Sige kung kakatiyok-tuyok. Okay. Bubble Z. Yellow. Black. 100%. Okay, hanapin. Ate, may 80%. Ay, wag mo kunin. No! Happy picture ko. 80. Taran, 80. 88. 80%. Ano kay... Ayan. Ano kay di ako Nga, nakikita? video man. Kunin ako. Video gani. Video ka una akong picture. Masilaw man. Hello guys! Hello guys, welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Stress bukas. Ulo ni. Taka naman, Sorry boss. guys, Hindi kita may nag-picture stress. pa. Sa stress, relax. Relax. Just relax because. Because of Because because. Relax lang kasi uwi at sila bukas uwi na. Ice level Ayan, so normal. sulitin namin yung time ngayon. Ay, so, may mga ano yun? duty Ano, bukas. hindi siya normal, ano yun? So, ayan, Oo, magme-melting sa na akin kami. is 100%. Normal Gusto sa niyo man sweet? Ako kasi gusto ang sweet. Tara, melting tayo. Shake first. Let's try their signature milk tea. Kadamo-damo man sa ni, baka hindi ko manini maubos. Puro manini ba to? Puro ba to, sir? Ang bato ni Darna. Okay, no, puro Puro na sang ganding. Bingo na may noon.